Kailangan. Later na video.
the joys and happiness that life has to offer. We pray that you would guide him in all his endeavors and help him to grow and be a good girl. Amen. Okay na na. Wala ka mo. At na ata yan. At na magpagpili. Paano na ini ate di ko pa kuha sa mga dulce. Di ko pa kuha na natin kay mga dulce. Ah, sige na. Kuya, ano pa? Hello, good afternoon po. Salamat po pala sa gabos ng Tarabang. Lalo na po sa nagluluto sa mga anak ko, sa mga kapitlan, sa mga padayon. Kaya po, sa kanyang mga gabos po, sa iyong salamat po. Diyos na pala po. No, it's not yours, baby. Salamat po sa inyo gabos. Okasyon. Salamat po sa inyo gabos. Lahat-lahat na yan. Bahala.